Ilang mga pamilya ang naapektuhan ng pagbaha sa sur ng Palawan dulot ng hanging habagat at bagyong maring na tumama sa bansa. Dahil dito, may mga nawala ng tirahan. At mayroon ding nawala ng mga mahal sa buhay. Sa bayan ng Nara, Kasalukuyang nananatili pa rin sa evacuation center ang mga pamilyang nabiktima ng pagbaha. Kaliwat ka ng larawan o video man ang makikita sa social media sa kinaharap ng mga biktima. Kasabay nito, naglipa na rin ang mga post ng pagtulong ng ilang mga individual, kumpanya o organisasyon na nagsasagawa ng fundraising at donation drive para makatulong sa mga naapektuhan ng bagyo. At kahapon, bumuhos ang tulong para sa mga pamilyang apektado. May mga damit, canned goods at iba pang tulong na naibigay. Bukod sa fundraising at donation campaign, inilunsad din ng Alpha News Philippines sa programang Tulong Kapwa ang house rebuilding project na layong mabigyan o matayuan ng konkretong bahay ang nasa 15 pamilya sa bayan ng Nara. May naisip lang tayo na we will help yung mga mga pamilya na nawala ng bahay. Siguro simulan muna natin sa batang-batang. Ah uh, meron kasing pito po doon, sabi ni Kapitan, na walang bahay na nawalan. Uh, pito yung bahay na nawala pero walong pamilya po yung apektado. So kami po sa Alpha News Philippines ay mayroon kaming house rebuilding project ano po sa tulong under tulong kapwa po para po sa mga nawalan ng bahay. So pito po doon sa may batang-batang at sa barangay Malino po marami talaga pero Unahin muna natin yung batang-batang. So, we, uh, ang target natin is 15 houses, no? 15 houses yung pa paipatayo natin. Yung bahay ito, kristal uh, na maayos na tirahan talaga. Hindi lang ito light materials. Kung hindi, yung bang masasabi natin na kapag dumating yung bagyo ulit, kahit pa hindi na matatangay ng uh, tubig-baha. Maraming pamilya man ang naapektuhan ng bagyo. Marami ang nangangailangan ng tulong. Sa kabila nito, makikita pa rin ang pagtutulungan ng mga palawenyo, ang diwa ng bayanihan sa gitna ng pandemya. Crystal Dorado, Alpha News, Philippines.